Imaginein mo yung itsura ng space mo before. Kung anong itsura, kung ano yung state. Sobrang gulo. Ready ka na Boring ba? na ako. 1, 2, 3, open your eyes. Hi, this is Elle and welcome sa isa na namang makeover. Ang i-makeover natin ngayon is itong small townhouse na to, which is pagmamayari ni Angel. Hello! So sige, kwentuhan natin sila. Ano ba tong place na to? Ginagawa namin tong bahay na to 3 years ago. Okay. Pa lang. Wow, so medyo fresh pa siya. Medyo fresh pero mukha na siyang haggard. Kaya kailangan na makeover. Kailangan na makeover. Ang makeover natin is the living, dining, and kitchen Yes space, po. diba? So, ang nakatira dito, ikaw? And then yung dalawang anak ko po. Yung husband ko kasi Sa abroad. Yes. Okay. Ano naging problema mo dito? Bakit gusto mo na siya paayos? Kasi boring na. Napaparingan na ako. Yun lang pala, boring na. Ayoko na. Ayoko. Parang nagsama na ako sa sobrang simple. Gusto mo nang ma-refresh. Gusto ko, Mabuhayan ng konti. Yes, Ganyan. yes. Yung medyo cozy din, pero maganda sa mata. So, excited ka na? Wala pala, parang reveal na to. Reveal na agad. Wala pa eh. Wala, no? parang reveal Sige, na. excited na din. Kailangan na natin pag-isipan anong gagawin dito. Kaya, simulan na natin to. Makeover na to. First day dito sa makeover natin. Ayan na. Diba? Ano nang next? Magpipintura tayo, magpa-primer ng kung ano-ano at madami pa. Diba? Pagdating sa kulay, lahat. Puti. Tapos ito yung kulay na half. Ito, nabaw. Taas na lang yung counter. Laya ka na. Wala. Itong bakal na to, originally nandito siya. Inusog natin sila lahat doon dahil dito sa space na to kailangan natin ng maluwag dahil dito na yung TV tsaka desk nila. Pagdating naman sa look, ano bang look ang hanap niya? Parang more on relaxing. Relaxing pa rin. Sabi niya ayaw na niya ng neutral tsaka ano, tapos yung request niya gano'n parang, Hindi kasi ba As sobrang simple lang talagang gusto ko. So basically, neutral pa rin Neutral. ish, pero mas may something. Yes, yung parang may bago pa rin. May bago sa mata ko. Oo, sa paningin ko. mas may detail, Yes. mas fresh, Yes. mas maganda. Yes, mas maganda pa talaga. Mas magandang version, Yes. parang ganyan. Mhm. Pagdating naman sa mga colors, may, kunwari, konting accent, may ano Sige, bang favorite? pwedeng medyo konting. Peach? Yung talaga. Accent na nga lang eh. Kayo po bahala. Anong bagay doon? Anong babagay? Hindi, sige, ano na lang yung hate mo? Yung for sure. Red. Ayaw ka na red. Ayaw ng red. Ayan, ayaw daw niya ng red. Hindi niya favorite color. So, basta walang red. So, neutral, tsaka mas soothing colors Yes, lang. oo, Ano, yung yes. very... Parang, ano lang, alagang Pilipina, ganun. So, para sa design ng space natin dito, itong wall na to is gagawin na natin combination ng TV and desk area. Tapos, sa likod ng desk natin, maglalagay tayo dyan ng panel. Tapos, ito, fresh white lang. Maglalagay tayo dito ng gallery wall sa likod ng TV natin. Then, ito naman, ipipaint natin to ng beige. Kakulay na niya tong wall na to. Tapos, dito tayo maglalagay ng two-seater sofa na mas medyo loungy, mas comfy, ganyan. And, dito naman sa wall na to, maglalagay tayo dito ng folding table para meron silang extra na kainan na area. Meron tayong mirror tsaka mga pa-lighting and artwork dito para very fresh and cozy lang nung nook na yan. Dito naman sa kitchen area, yung brown color dito sa accent wall natin, nakakonect yan sa brown color na ipipaint natin dito sa lower kitchen cabinet. So, yun yung plan dito sa space nila. Pagdating naman sa function, More storage. storage talaga number More one. storage. Study Tapos, area study lang. area. Ano pa ba? Ayun lang, kahit Yun Bahala ka na. Wala na ibang function to. Pero hindi. Bahala ka na. Hindi, ibig ko sabihin kasi ngayon parang wala sila masyadong dining space. Yes. Pwede naman po. Kung kaya. Alam ko naman yun, may magic kami sila eh. Alam ko yung kaya mo. Ipilit natin. Yes. Pagkakasyahin natin. Tsaka, mas lounge lang na. Yes. Mas matatambayan niya lang. Mhm, mhm. Parang gano'n na space. Ako, kasi talagang hindi na po namin natatambayan ko. Kasi daanan As in, daanan na lang. As in, Ganon. ayun na lang yung function niya. Hallway. We're back! Ang dami nang nangyayari. Meron na tayo dito no accent wall natin. Tapos, naka-paint na rin yung mga maraming bagay. Pero, marami pa rin bagay na hindi naka-paint.
Malamang. And then, mag-accent wall tayo dito sa bottom. Tapos, kakabit tayo ng mirror dito. Hello. Hi! Hi. Ay, ang cute. So, dito natin lalagay yung desk area. Masarap ko lang dito. Yan. Wait, kunwari nakaupo ako dito. Taas mo konti. Kasi meron pala tayong. Ayan, stop. Go. Kunwari maglalagay tayo ng mga artwork and frames maliban sa konting family photos. Ano pa ba yung gusto mo nakikita? Mga image, ganyan. Nagam. Pero like, sa ano yung mga gusto? Ay, mga abstract. Okay sa akin. Abstract, Okay po sa ganon. akin. Abstract, Oo. geometry. Yes, mga yes, ganon. geometry. Ayan, parang ganyan. Yung mga ganyan. Mga DIY na ginagawa. Yes, Yun yung mga ganong ano. Yes, opo. Okay sa akin yan. So, ito yung mga print natin dito. I-keep pa rin natin yung family photo nila. Pina-reprint ko lang siya, in-edit ko na bumagay sa coloring natin. Nakita ko lang tong background image na to. Gusto ko yung texture. Kaso syempre bitin. So, naglagay ako ng leaves. Ayan, geometric background. Tapos nilagyan natin itong image. Yung cute pa siyang 3D. Ito, for sure. Ito. Or pwede rin naman nakaganito. Pero, yung leaves sa dito. Taas na lang kayong konti pa. So, may naisip ako. Additional. Bale, dito meron tayong border na brown. So, gusto ko meron din dito na accent lang sa right ng door para balance siya. So, sige. Anong ina-expect mo kapag kanta? Maganda. Sobrang ganda. Ayaw mo talaga na-expect ko. Sobrang ganda, for sure. Sure na sure ako dyan. Lakas maka-pressure. Tingnan natin kung talaga May ba. magic si Miss E. Marami nagsasabi, may magic si Miss E. Sabi lang nila yun. Hindi, totoo. Totoo po yun. Sige, tignan natin. Magkano ba kailangan natin para sa magic na to? Oh? Ang budget natin is 60,000 pesos para i-transform tong bahay nila 3 years ago. Ngayon, Yes. i-refresh natin Yes. ulit. Para maging family, ano na ulit, family space. Yes, Hindi totoo. lang hallway, hindi lang daanan, hallway, hindi oo. tambakan. Nabakan ng mga bag. Hindi ganon. Gawin natin siyang tambayan Yes. ulit kung saan pwede ka mag-invite. Yes, makakapag-invite na ako. Ulit! Final day. Magde-decorate na lang tayo. Magkakabit ng curtain, mag-aayos ng unan, at konting retouch, linis. Tapos, magre-reveal na tayo. Ayan na yung brown na pinadagdag natin. Ang cute, diba? Mukhang na-frame niya yung area na yan. And, magkakabit na tayo ng curtain. Let's go! That's Wait lang, yung bumabangkat mo, sobra namang konti. Nahirapan ka naman ng ano. Ito naman eh. Sa totoo naman buhay, nahirapan eh. Hindi nga abot eh. Hindi pala abot ang papanggap, totoo na to. Meron tayong lamp. Lalagay natin dito sa may side table. Saan siya? Saan siya cute? Yan na kayo, kaya alis. Balik agad. Go! Ah! Finally, tapos na natin tong makeover dito sa 12 Square M Townhouse nila Angel. And nakuha ba natin yung very homey look na request niya? Halika, tour ko na kayo. So, pagpasok niya sa door, ito yung mga ginawa natin dito. Una, naglagay tayo ng pa-border dito na paint. Makikita niyo yung color na to, magre-reflect siya doon sa other side ng room. Nakadraw siya ng eye pataas. Mas mukhang tumataas yung ceiling. May ganung vibe siya, ganyan. Tapos dito naman, pinalitan lang natin yung curtain nila ng white. Very fresh lang. Kasi mostly yung buong nire-paint natin, halos fresh white lang, ganyan. So gusto ko yung curtain, nagbe-blend lang siya. Maaliwala sa mata, fresh lang. Tapos dito naman, ang nandito before is desk nila, ganyan. So, nilipat natin ng pwesto yon. Ang gusto kong ilagay dito is something na functional, useful. Ilagay tayo dito ng storage bench
Ang dami nating pwedeng ilagay dito dahil nga nagre-request sila ng additional storage. Ayan. Pero at the same time, additional seating din siya. Parang comfy naman siya, ganyan. Tapos compared dun sa desk nila dati, mas maluwag nang umakyat dyan. Though yung sa taas naman hindi nila masyadong pinupuntahan. Pero still, gusto natin bigyan sila ng mas madaling access papunta dun sa second floor nila. Tapos, dito naman sa area na to, gusto ko rin gawing mas functional to. So, dito sa corner na to, naglagay lang tayo dito ng mirror na very cute. Naglagay tayo ng wavy dito sa side na to. Wala, gusto ko lang ng mas may ibang detail na ganyan. Visually, parang mukhang may hallway dito. Parang nag-expand lang yung space niya, ganyan. And dito naman, dahil ang nakalagay dito dati, mga box nila ng mga shoes. So, ang nilagay natin dito is storage boxes na pwede sa shoes. Actually, dahil yun yung madami nilang kailangan, pero kahit ano pwede nilang ilagay. Tapos, at the same time, mas matipis siya. So, mas free sila umakyat dito, ganyan. Kaya, ayan, naging functional kahit yung stairway nila. Tapos, ito pa rin natin, kinip yung kanyang sofa area. Kasi, well, wala naman tayong choice. Dito talaga siya best. Pinalitan natin yung existing nilang sofa. Naglagay lang tayo dito ng petite din. Pero mas cozy, mas loungy, mas bagay dun sa vibe na gusto natin. Itong part na to, pinarepaint lang natin ng beige color. The rest is white. Ito, mas may warmth lang ng konti, ganyan. And, syempre, naglagay tayo dito ng pa-artwork. Naka-corner siya dito sa wall na to. Para may special vibe na nagaganap dito sa living area niya. Tapos meron tayo dito side table na green. Yun din yung mga accent natin sa mga artwork natin. May konting touches of green lang. And of course, meron tayong pa-lamp dito. Pwede siyang magbasa-basa ng ganyan. Tapos, pwede niyang itapat sa artwork. Like, very useful and functional nitong lamp na to. So, dito naman sa wall na to. Before, actually, ano ba nandito? Parang wala. Iniisip ko walang nagaganap dito sa space na to. So, ang dagdagan ng function tong space na to. Kulang kasi yung kainan na area nila dun sa existing na counter nila. Gusto ko lang magdagdag ng additional surface. Pwede silang kumain dito. Pero ginawa ko tong foldable kasi na-imagine ko. Kunwari, mas gusto nila ng malaking walkway dito. Ito, mga stool nila. Pwede nilang gamiting table sa sofa. Tapos, itong table natin is napa-fold lang nila. So, itong hallway natin, open pa rin. Mas maluwag, ganyan. Talagang nag-model dito. So, sa ibabaw niya, naglagay lang tayo ng mirror para mag-reflect ng additional light, additional space. Tapos, syempre, speaking of light, may pailaw tayo dito. And dito naman sa other side, syempre, maliban sa functionality nito, mag-add pa tayo ng additional storage nila dito. So, total, nandiyan na yung kitchen natin. So, pwede nila lagyan ng mga condiments, additional lang. Tapos, additional pang lalagyan ng storage din dito. So, kung mapapansin nyo, itong buong lower wall natin is pinapaint natin itong parang chestnut brown na color, which is, yan din yung kulay ng border ng door natin doon. So, nag-uusap yung sa space natin doon, dito sa kitchen part natin. So, ang idea ko is, itong buong to, naka-cover hanggang dito, paikot. So, visually, ito mukhang kitchen space, itong part na to. And, inikot ko rin siya dito sa doorway. Parang additional architectural detail lang. Kahit na very simple lang ginawa natin, pintura lang siya. Pero, ang laki nung dinagdag niya and na-effect dito sa space natin. Dito naman sa kitchen, actually, okay naman yung mga cabinets niya. So, pinarepaint lang natin siya para pumasok siya dun sa vibe natin. Itong ibabaw, pinapaint lang natin ng beige na same color dun. And, syempre, itong bottom is, pinapaint lang natin itong chestnut brown. Ito naman, sa wall na to, originally, yung computer area nila, yung study area, nandun sa paakyat nung stairway natin. So, parang ako, saan ba mas better ilagay yun? Naisip ko, gusto ko dito siya ilagay sa pinaka-TV wall natin. Originally kasi, nandito yung ref, tapos nandito yung bakal. Yung ref, inusog na lang natin dito, sinagad na natin siya para mas malapit siya sa kitchen area. Tapos, itong wall na to, mas nagkaroon tayo ng parang accent wall, highlight wall dito sa space natin. So, ayan, may hotel vibe yung dating natin, di ba? May TV, tapos meron kang desk dito, very clean lang. So, dito, gusto ko maglagay ng highlight na parang fluted wall. Actually, request niya to. Gusto niya ng ganitong vibe, which is bagay naman sa look natin. So, naglagay lang tayo ng very, very light wood na look. Tapos may pa-clock tayo dyan. Like, wala lang, nakaka-fresh. Parang ang sarap dito mag-work, mag-computer, mag-ganyan. So, syempre, additional storage pa yung gusto nila. Kaya, naglagay tayo nitong drawers na to. Ang dami. Ayan. Sobrang daming storage dito. Before kasi, ang nakalagay dito, parang may nakamount lang na sobrang liit na TV table nila. Nasabi nga, wala naman silang masyadong malagay doon. So, ang goal ko dito is maglagay ng mga malalaking storage area kung saan talagang pwede nilang matago yung gamit nila. Pero visually, ang linis tignan, ganyan, nagbe-blend lang siya sa wall kasi white lang yung wall natin. Tapos itong tabletop, nagbe-blend rin lang dito. So, ayan, very smooth lang nung look niya. Siyempre, naglagay tayo na gallery wall around dito sa TV. Yung overall TV, mukhang part nitong gallery wall. So,
ito na yung very homey na townhouse nila. So, ito na yung makeover natin dito sa townhouse nila Angel, and very challenging siya in a sense na dahil limited yung space, pero ang transformation, very homey talaga. As much as I love color, kapag ka nag-request si owner nga na gusto nila neutral lang, which is yun yung request niya para dito, para ako, nadyo-challenge ako kung paano natin gagawin mas interesting. Kahit na neutral colors lang lahat, hindi ibig sabihin kailangan plain lang, ganyan. So, ipa-flash ko na lang sa screen yung total breakdown ng budget natin dito. And I'm so excited. I can't wait na pakita sa kanila tong space na to. Hopefully, magustuhan din nila tong ginawa natin dito sa townhouse nila kung gaano ko siya kagusto. Kaya, alika na, tawagin na natin sila. Hi! Ready ka na ba? Ticket? Okay, walang didilat. Wait lang. Ready lang kita, ha? Ayan. So, Parinig mo na iconic line mo. ito na, iconic line. Imaginein mo yung itsura ng space mo before. Kung ano yung itsura. Kung ano yung state. Sobrang gulo. Ready ka Boring na ba? na po. 1, 2, 3. Open your eyes. Ay, grabe! Uy! Pangarap ko. Wow! Ang daming storage. Bakit mo ba to? Storage. Ito rin, look. Ayun! Storage. Yes, double purpose. Ayun ka mo. Ayun ka mo, ang ganda! Cozy ka ba? Ito ba yung cozy Cozy vibe? ko. Kaya nahanap mo. Yes, and yung feeling na every morning, gusto ko maaliwalas, maganda yung bahay Yun yung ko. sabi Ayun mo. yung gusto ko. Oo. Kasi hindi ko na-imagine na pwede palang ganito. Ba? Ano ba? And actually ito, kung hindi nyo gagamitin, may padrama pala tayo. Sabi ni. Ayan. Sabi ni. Bakit ko ba to? Ito na siya. Tapos marami na tayong mga accent light. Ay, ilang mga tayo sa ilaw. Ilaw. Gusto ko naman gabi agad-agad dito. Ayun na, tara na, magkami na tayo. Tapos na to. Nagpapadeliver na ba? Mapadeliver na tayo. Okay, ano? Anong favorite part mo? Ako yun. Ayun din. Ayun Gusto ko nung talaga. etong nagaganap dito. Nakainis. Nakainis daw ako. Sana noong pa! Pero talagang sabi ko noon, hindi matatapos nung taon na to na hindi tayo mag-meet. Ay! Talagang minanifest ko siya. Minanifest niya ba? Yes, minanifest ko siya. Tapos October pa para wow. Oo nga, birthday! Yes, Diba? kaya birthday gift ko na to. Yung peace of mind ko. Every day. Advance happy birthday! Ito na siya. Ito na yung gift mo. Yes. Para sa sarili mo, di ba? Happy. Siguro yung mga anak ko, pag nakita niya yan. Ayan. Yay! Success! Thank you. Hopefully, na-enjoy nyo talaga ito ng bongga. Uwi na daw yung husband. Kaya dito sa bahay. Yay! Bye! Pumikit talaga. Pumayi talaga. Go! Halika. Ay, silip. Damn. Go. Open your eyes. Ganda. Ano favorite part mo? Ito And then, pareho. Same kami, di ba? Pati kulay. Tinanong mo siya, Miss E. Ano kulay? Neutral, beige lang. Itong nanay. Kung maka-influence.